Magandang araw. Isang kwento ng buhay at karanasan na naman ang ating napili upang isadula para kahit papaano ay magbigay leksyon o gabay sa ating mga tagapakinig. Ito ang masalimuot na buhay may asawa. Naitago na lang natin sa pangalang Rachel. Sabi ng iba, isa sa pinakamasayang bahagi ng buhay ng babae ay ang ikasalito sa taong mahal o napiling makapiling sa hirap at ginhawa. Ngunit tila kabaliktaran to kay Rachel. Ating tunghayan ang naging kwento ni Rachel na dahil sa suliraning kinakaharap ay nagawang lusungin ang tinatawag nilang bawal. Katatapos pa lang noon ng high school ni Rachel, nang ipakasal siya ng kanyang mga magulang sa kanyang boyfriend na si Jared. Hiwalay na ang mga magulang ni Jared at naiwan to sa poder ng kanyang lolo at lola. Sa kadahilan ng si Jared ay kaisa-isang apo, lumaki din itong spoiled, kaya't walang gasinong alam na hanap buhay. Si Rachel naman ang bunso sa kanilang magkakapatid. Tanging ang isa sa mga kapatid niya na may asawa ang gumagabay sa kanya dahil ang mga magulang nito at iba pang mga kapatid ay nasa ibang bansa. Nang mabunti si Rachel, hindi pumayag ang mga magulang nito na hindi sila ipakasal. Sa ngayon, nagsasama sina Rachel at Jared nang hiwalay sa poder ng magkabilang panig ng pamilya. Nangungupahan ang mag-asawa ng bahay at karamihan ng kanilang panusto sa araw-araw kasama ang iba pang mga pangangailangan ay mula sa sustento ng mga magulang at kapatid ni Rachel. Bagay na kinayayamot ito si Mister dahil hindi ito nagsusumikap na gumawa ng paraan para sa kanilang pamilya. Binigyan ng mga magulang ni Rachel ng tricycle na si Jared upang ipamasada. Subalit tamad to at ipinapagamit sa iba. Ibinaboundary na lamang ang tricycle kaya't nahati pa ang dapat na buong kita nito maghapon. Hindi lumilipas ang isang linggo na hindi nag-aaway ang mag-asawa. Kaya't madalas nawala si Jared sa bahay dahil umuuwi ito sa matatanda upang magpalipas. May mga panahon pang pagmatindi ang kanilang bangayan. Halos 2 linggo bago umuwing muli si Jared sa misis. Hindi naman nahihirapan sa panggasto si Rachel kahit wala si Jared dahil na rin sa regular na sustento ng mga magulang at mga kapatid. Minsay pumapabor pa nga ito sa kanya dahil nababawasan ang kanyang gastos. Ang kanyang baby naman ay sa kanya nagbe-breastfeed kaya hindi siya namumroblema masyado. Tanging diaper lamang at iba pang pangangailangan ng sanggol ang kanyang tanging binibili. Dahil gusto din naman ni Rachel na kumita na mula sa kanyang sarili, nagpa siya siyang mag-aral ng maiksing kurso at upang makapaglibang na rin. Nag-enroll siya ng computer course na tuwing Sabado lamang ang pasok at dahil wala siyang mapag-iiwanan sa kanyang anak, isinasama niya ito sa eskwelahan, sakay ng stroller nito at bitbit ang iba pang mga gamit ng baby. Maraming mga lalaking estudyante ang nagka-interes sa kanya, subalit walang nagtangkang manligaw dahil nga mayroon siyang asawa. Puro palipad hangin lang na kinakibit o kinikibit balikat niya na lang at idinadaan na lamang sa ngiti. Maganda si Rachel. Bilugan ang muka. Hindi ito kaputian subalit makinis. May 2 biloy sa pisngi na halatang halata lalo na pag siya ay ngumingiti. Hindi siya matangkad subalit tama lang ang kanyang taas na tumutugma sa korte ng kanyang katawan. Naging malapit siya sa kanyang guro na si Mark, na nooy 30 anyos,
subalit wala pa ring asawa. May mga araw ng eskwela na naiiwan si Rachel sa eskwelahan upang makipagkwentuhan sa kanya at para kumuha pa ng dagdag kaalaman. Mabilis silang nakapagpalagay ng loob dahil likas na mapagbiro rin si Mark at si Rachel naman ay hindi basta-basta napipikon at siya yung tipo ng babaeng game sa lahat ng oras. May mga pagkakataong inihahatid ni Mark si Rachel at ng baby sa bahay na inuupahan nito dahil hirap itong umuwi lalo na kapag maraming daladala. Kaya't nalaman din ni Rachel na 2 kanto lamang ang layo nito sa bahay ni Mark. Hindi naman lingid sa mga kaklase ni Rachel na masyado silang malapit ng guro, kaya't hindi maiwasang may lumitaw na chismis na meron silang relasyon. Itinatanggi naman to ng iba at sinasabing magkaibigan lamang sila dahil siya ay babaeng may asawa na. May mga pagkakataon ding tumatawag si Rachel kay Mark sa cellphone nito upang magtanong tungkol sa mga pinag-aralan nila. Pero nauuwi sa kwentuhan at matagal na tawagan o kaya naman ay sa text messaging. Madalas ding hinihinga ni Rachel si Mark ng payo at pinapayuhan naman to ng lalaki ng may halong biro, kaya't napapangiti na lang to at nababawasan ang dinadalang suliranin. Isang gabi, tumawag si Rachel kay Mark at hiniling na kung pwede ay pumunta siya sa bahay na inuupahan nito. Hello, sir? Hello? Oh, Rachel, bakit? Pwede ka bang pumunta dito sa bahay? Ha? Anong meron? Wala po. Basta punta ka. Nagtanong pang muli si Mark bago tutuluyang pumayag. May problema ba? Wala po, sir. Basta punta ka. Kailangan kita. May kailangan ako sa'yo pala. Ano ba yan? Nangingiting sambit ni Rachel habang kausap ang instructor sa kabilang linya. Napatawa naman si Mark sa kanyang narinig, subalit hindi naman niya to binigyan ng ibang kahulugan. O sige, punta ako dyan. Sige po, dalian mo ha. May pagka-isolated ang dating ng bahay na inuupahan ng mag-asawang Jared at Rachel. Hindi ito kagaya ng tipikal na paupahan na isang linya at dikit-dikit na pinto. Marahil, ito ay isang bahay na dating tinirahan ng isang pamilya na lumipat o ng ibang bansa at pinaupahan na lamang. Mayroon itong mataas na bakod at garahe na rin sa loob. Hindi nakakandado ang gate ng bahay kaya't madaling nakapunta si Mark sa loob. Nakita pa nito ang tricycle na nakagarahe kaya't napaisip siya. Bakit siya pinapapunta ni Rachel kung naroon naman ang mister nito? Nakilala na rin ni Mark si Jared nang minsay sunduin nito ang kanyang misis sa eskwelahan. Madilim ang loob ng kabahayan at tanging ang ilaw lang na nagmumula sa kusina ang bukas kaya't alanganin pang kumatok si Mark sa pintuan. Subalit dahil naroon na lang rin naman siya, itunuloy pa rin niya ang pagkatok. Rachel, tawag nito sa kanyang estudyante habang nag-aantay sa pinto. Maya-maya pa, bumukas ang pinto at si Rachel ang nagbukas nito. Nakasuot lamang to ng maiksing palda na manipis at loose na t-shirt. Kaya naman medyo naantig si Mark sa magandang tanawin mula sa mistisang estudyante. Ngumiti si Rachel sa kanya at niyaya siyang tumuloy sa loob ng bahay. Sir, tuloy ka po. Nagpaunlak naman si Mark at palingalinga sa kabuuan ng bahay na parabang bago lang nakarating dito, gayong makailang beses niya na itong naihatid. Nauuna sa kanya si Rachel, kaya't di maiwasang mapagmasdan niya ang nakakaakit na likuran ng misis habang ito'y naglalakad. Lumingon pa ito sa kanya at nakangiting nagtanong, Kumain na ba kayo, sir?
Oh, kanina pa, bago ka tumawag. Ikaw, nag-dinner ka na ba? Opo. Tumungo si Rachel sa kusina upang magluto at sumunod naman si Mark dito. Humatak siya ng isang upuan at naupo sa harap ng hapag. Si Rachel naman ay tuloy lang sa paghahanda ng kanyang iluluto. Ano nga palang kailangan mo? Tanong ni Mark. Napatawa si Rachel sa pag-amin nito sa kanyang ginawang alibay. Wala. Naiinip lang talaga ako. Yayayain sana kitang mag-inom eh. Umiinom ba kayo? Oo, umiinom ako. Akala ko naman kung ano na. Nag-away na naman ba kayo ng mister mo? Yup, kahapon lang. Kaya, ayun, umalis na naman. Gusto ko na ngang hiwalayin eh. Nakakainis na. Aba, wag. Kawawa ang bata. Kulang lang kayo niyan sa pag-uusap. Kahit naman kausapin ko, parang di naman nakikinig. Nakakasawa na rin. Oy, hayaan mo muna. At baka, banda-banda dyan eh, maisip din niya na mali siya. Huwag kang magpadalos-dalos. At baka pagsisihan mo din sa huli. Hindi na lamang kumibo si Rachel. At maya-maya'y binago na ang usapan. Ano bang gusto mong pulutan, sir? Kahit ano, basta't maanghang. Maanghang? Huwag yun. Oh, akala ko ba'y mahilig ka rin sa maanghang? Oo, pero huwag ngayon. Maanghangan yung lips mo eh. Ano naman? Baka kasi gamitin mo eh. Pilyong biro ni Rachel. Tsaka nakangiting tumingin kay Mark kasabay ng pagtaas ng 2 kilay nito. Sumuli pang muli si Rachel bago ito tumalikod upang tumungo sa kalan na malapit lang sa lamesa. Nakatingin naman si Mark sa kanya na tila nakuha ang ibig sabihin ng biro ng babae. At dahil sa biro nito, mukhang nag-iba ang ihip ng hangin. Gwapo din naman si Mark. Marami rin siyang naging mga estudyanteng babae na nagpapapansin sa kanya, dalaga man o may asawa. Hindi niya lamang to sineseryoso kahit na wala siyang asawa, sapagkat mahalaga sa kanya ang kanyang propesyon at alam niyang bawal sa isang guro ang magkaroon ng relasyon sa kanyang estudyante. Subalit sa ganitong pagkakataon, inutil na lang ang manok kung hindi niya tutukain ang palay na kusang lumalapit sa kanya. Wala ka bang ibang damit? Tanong ni Mark kay Rachel. Lumingon naman to sa kanya sabay tanong ng, bakit po? Masagwa bang suot ko? Hindi naman, kaya lang eh. Nahihiya akong tumingin dyan sa suot mo. Napatawa si Rachel sa tinura ni Mark, tsaka sumagot. Maganda naman ah. Maganda nga, kaya lang sobra namang iksi. Ayaw mo nun, sir? Sabay talikod upang harapin ang kanyang niluluto. Nagkatawanan muna ang dalawa, pagkatapos ay nagsalita muli si Rachel. Simula nun, hindi na mapakali si Mark sa kinauupuan dahil sa pagpipigil ng kanyang kahinaan bilang lalaki sa magandang misis na animoy dalaga kung umasta sa kanya, ngunit may asawa naman na. Nang matapos si Rachel sa pagluluto ng pulutan, inaya na nito si Mark sa sala upang doon sila pumuesto ng inuman. Umupo si Rachel sa mahabang sofa, samantalang si Mark naman ay sa pang-isahan. Matagal-tagal din silang nagkwentuhan tungkol sa kanilang buhay na may halong seryoso at biruan, hanggang sa nauwi ito sa pribado at usapang kama. Bakit nga pala hindi ka pa nag-aasawa, sir? Pihikan ka ba? Hindi naman, kaya lang wala pa akong magustuhan, sagot ni Mark. Bakit naman? Mama's boy ka no? Hindi no, depensa ni Mark. Saglit itong natigilan tsaka muling nagsalita. Ewan ko ba, iba kasi ang taste ko sa babae eh. Medyo may tama na ng alak si Rachel, kahit wala na tong preno sa pagsasalita at pagbibiro. Paano mo naman malalaman kung di ka susubok? Malay mo.
Kaharap mo pala yung papasa sa panlasa mo. Sabay tawa nito. Napapailing si Mark habang natatawa dahil sa pagiging kaluwag ng estudyante nito. Kaya't sinakyan na lang nito ang mga pinagsasabi nito. Tawa rin ang tawa si Rachel sa mga biro ni Mark. Nang medyo tahimik na sa pagtatawanan ng dalawa, muling nagtanong si Rachel. Hindi nga sir. Seryoso. Ano bang hinahanap mo sa isang babae? Siyempre maganda. Sexy. Masipag. Ayoko ng maarte at walang alam sa gawaing bahay. Alam ko na sir kung saan ka makakakita ng ganun. Kaya lang, madalang ang maganda at sexy. Pero masipag. Katulong yun eh. Dahil sa masayang kwentuhan ng dalawa, wala na sa isip ni Rachel ang pag-angat ng kanyang paa sa sofa. Kaya naman nakitaan na siya ng bisita. Pilit namang umiiwas ng tingin si Mark para sa ikabubuti nilang dalawa. Ngunit sadyang, lalaki lamang siya at may kahinaan din. Nang muling sumeryoso si Rachel, mahihirapan ka nang makahanap ng mapapangasawa niyan. Masyadong mataas ang kriteriya niyo pagdating sa babae. Sumandal muna si Mark sa sofa at tumingala sa kisame bago muling nagsalita ng may pasaring. Sayang, kung sana dalaga ka pa, diniligawan kita. Saglit na napatingin si Rachel sa tinura ng kausap. Subalit mabilis din tong nakatugon. Bakit sir? Pasado ba ako kung sakali? Muling tumingin si Mark sa kanya at seryosong sinabing, Oo. Dumampot si Rachel ng isang piraso ng kanilang pulutan at pabiro itong binato sa lalaki habang natatawa. Ang yabang naman ito. Di kung sakaling dalaga nga ako pa tong parang nandiligaw sa'yo. Hindi naman. Siyempre akong mandiligaw sa'yo dahil ikaw yung nagustuhan ko. Paliwanag ni Mark. Sus, bolero. Hindi naman ako maganda sagot ni Rachel. Sinong may sabi? Pumihit muna sa pagkakaupo si Mark paharap kay Rachel at sumandal sa armrest ng sofa bago muling nagsalita. Maganda ka. Sa totoo lang, crush kita noon pa. Nakangiting nakatingin sa kanya si Rachel habang sinasabi to. Talaga? Pagsisigurado nito. Bakit naman? Ipapaulit-ulit pa ba natin yun? Alam mo na yun, sagot ni Mark. Hindi na muling nagtanong si Rachel, bagkus muli itong nagbukas ng biro. O baka naman sir, ang mga babae ang umaayaw sa inyo dahil nakulangan sila. Hinahamon mo ba ako? Seryosong sabi ni Mark sa misis na alam niyang hindi naman siya mapapahiya. Natatawang tumingala si Rachel at pansin ang namumungay ng mga mata nito. Saglit muna siyang tumango habang nakangiti at pagkatapos ay sinabing, Bakit hindi? Sa atin lang naman to eh. Seryosong sabi ni Rachel. Saglit na natahimik si Mark. Hindi alam kung papatulan niya ang babaeng may asawa na. Nagdalawang isip to. Kahit alam niya sa sarili na hindi niya kayang labanan ang sitwasyong kinakaharap niya. Sir, tingnan ko lang yung baby ko ah. Biglang nagpaalam si Rachel dahil sa pananahimik ni Mark. Sige. Habang mag-isa si Mark sa sala, nag-iisip to kung itutuloy ba niya o hindi. Subalit, si Rachel na din naman mismo ang nagbigay ng motibo sa kanya. Tumayo si Mark upang sundan si Rachel sa kwarto. Bukas ang pinto at sa kanyang pagdungaw, nakita niyang pinapalitan ni Rachel ang diaper ng anak. Agad ding natanawan ni Mark na paalis na ng kwarto si Rachel. Kaya't sumandal siya sa dingding na kalapit ng pinto upang ikubli ang kanyang sarili. Pagtapat ni Rachel sa pinto, biglang kinabig ito ni Mark sa bewang upang bigyan ng makasalanang halik. Ikinagulat to ni Rachel, kaya't natulala pa to habang nakadikit ang mga labi niya sa lalaking hindi naman niya asawa. Ipinihit ni Mark ang kanyang sarili upang isandal si Rachel sa may dingding
at isang haplos ang ginawad na naging dahilan para tuluyang sumuko ang estudyanteng Mrs. Nang maghiwalay sila, idinikit ni Mark ang kanyang noo sa noo ni Rachel at pabulong nitong sinabing, "Gusto kita, Rachel. Gusto kita." Pagkasabi nito, si Rachel na mismo ang kumabig sa ulo ng panauhin upang muling suyuin sa labi. Hanggang sa tuluyang binuhat niya si Rachel patungo sa loob ng kwarto at inihiga sa kama. Nakangiting tumingin si Rachel sa mata ni Mark na tila sabik sa aliw na kayang ibigay sa kanya ng bisita. Hanggang sa namalay na lang nila ang mga sarili na nakayakap na sa isa't isa. Ang makinis na binti ng dalagang misis ay mahigpit nitong iniyakap sa bewang ni Mark na parabang ayaw niya na itong pakawalan pa. Sa puntong yun ay nakalimutan na ni Rachel ang lahat ng suliranin sa buhay, lalo na ang mga hinanakit niya sa batugang mister. Pero kahit ganun, hindi maitatangging mahal niya pa rin naman to. Pero sa oras na ito, ay para siyang babae na handang hamakin ang sinasabi nilang bawal. Halos mawala sa katinuan si Rachel at kahit ayaw man niyang tanggapin ang katotohanan, ay mas nahigitan ni Mark ang asawa pagdating sa kama. Wala siyang nagawa dahil ito'y totoo. At sa pagpako pa lang ng mga kuko niya sa likod ng panauhin na hindi niya nagawa si mister, ay nagsasabing walang-wala si Jared kay Mark. Simula noon, naging regular na ang pagdalaw ni Mark sa kanyang may asawang estudyante na naging dahilan din ng pagiging masaya ni Rachel dahil lahat ng bangayan nila ng mister niya ay nawawala sa tuwing katabi niya sa kama si Mark. Ngunit ang tanong palagi sa isipan ng misis, hanggang kailan? Hanggang kailan mananatili ang panandaliang saya sa piling ng iba? Hanggang dito na lamang po ang binahagi niyang istorya sa atin. Hindi ko akalaing darating ang panahon na siya ang magiging unang karanasan ko pagdating sa kama. Ang babaeng kinakasama ngayon ng sarili kong kuya. Dear Miss Love, ako po si David, 20 years old at kasalukuyang nag-aaral ng kolehiyo. Tahimik lang ang buhay ko noon. Bahay, eskwela, at paminsan-minsan na pagtambay kasama ang mga kaibigan. Simula kasi nang mawala ang mga magulang namin, ang kuya ko nang si Benedict ang siyang tumayong haligi ng pamilya. Seaman si Kuya Benedict, madalas na nasa barko, buwan kung mawala sa Pilipinas. Dahil doon, ako ang naiiwang mag-isa sa bahay namin sa tuwing sumasampa siya ng barko. Nagbago lamang ang lahat nang ipakilala niya sa akin ang bagong babae sa buhay niya. Siya, si Ate Donna. Ilang buwan pa lamang sila na magkasintahan at ngayon nga napagpasyahan agad nilang magsama sa iisang bubong. Nung unang beses ko siyang makita, hindi ko naiwasang mapatingin dito ng matagal. Maputi siyang babae. Mahaba rin ang buhok niya at lagi itong nakangiti. Hindi ko maikakaila na maganda siya kahit na nasa late 30s na. David, siya nga palang Ate Donna mo. Sabi ni Kuya Benedict habang nakangiti ito. Siya ang makakasama natin dito sa bahay. Medyo nailang pa ako nung una. Hindi naman sa ayaw ko sa kanya. Pero hindi pa ako sanay na may ibang babae sa bahay bukod sa nanay namin noon. Hi David, bati ni Donna sa akin. Marami na akong kwento na narinig tungkol sa'yo. Anya, napakalambing ng boses niya. Magandang hapon po. Sagot ko naman. Ngumiti siya ng mas malawak.
Po? Naku yan, tanda ko namang pakinggan. Pabirong sabi niya. Napakamot na lang ako ng ulo ko. Pasensya na. Donna na lang, para naman hindi ako mukhang matanda. Tumawa si kuya. Ganyan talaga yan, David, masanay ka na, mapagbiro. Sabi niya. At tama nga siya. Sa mga sumunod na araw, unti-unti kong nakilala si Donna. Mabait to, marunong sa gawaing bahay, at siya na nga rin halos ang gumagawa ng lahat. Nagluluto, naglilinis, pati ng paglalaba. Para bang matagal na namin siyang kasama sa bahay. Minsan habang kumakain kami ng hapunan, bigla niyang tinanong ako. Siya nga pala, David, may girlfriend ka na ba? Muntik pa nga akong mabalookan ng kanin. Wala pa. Sagot ko habang umiinom ng tubig. Talaga? Sabi niya habang nakatingin sa akin na parang nangaasar. Gwapo ka naman ah. Donna, wag mo nang inaasar yung kapatid ko. Sabi naman ni kuya habang natatawa. Hindi ah, totoo naman Ben eh. Gwapo kaya ang kapatid mo? Sagot niya. Simula noon, napansin kong mahilig talagang magbiro si Ate Donna. Pero hindi yung bastos na mga biro. Para bang natural lang sa kanya ang pagiging pilya. Minsan nga, habang nag-aaral ako sa may sala, dumaan siya galing sa kusina. Oh, nag-aaral ka pa rin? Tanong niya. Opo, oo. Napangiti siya. Good boy ah. Ewan ko kung bakit pero parang may kakaibang pakiramdam akong nararamdaman kapag ganoon ang tono ng boses niya. Malumanay na malambing. Siguro hindi lang ako sanay. Lumipas ang ilang buwan, Miss Love. Dumating yung araw na kailangan na ulit sumampa ni Kuya Benedict sa barko. Maaga kaming nagising noon para ihatid siya. Paano David? Sabi ni Kuya habang inaayos ang bag niya at maleta. Ikaw na munang bahala dito sa bahay. Oo naman Kuya, lagi naman eh. Tumingin siya kay Donna. At Donna, alagaan mong kapatid ko ha? Bata pa yan, ikaw nang bahala. Natawa si Ate Donna. Parang hindi naman na bata. Napakamot naman ako ng ulo ko. Babalik ako pagkatapos ng kontrata ko. Sabi ni Kuya, total 6 na buwan lang naman. Nagyakap na ang dalawa bago to umalis. At pagkatapos nun, biglang naging tahimik ang bahay. Dati, kahit papaano may ingay dahil kay Kuya. Ngayon na kaming dalawa na lang ang natitira, tila napakatahimik. Sa unang araw, okay naman ang lahat. Pareho kaming busy, parehong maraming ginagawa. Ako sa school, siya naman sa bahay. Pero napapansin ko rin na mas naging madaldal na si Donna kapag kami nalang dalawa ang magkasama. Isang gabi, habang nanunood ako ng TV sa sala, umupo siya sa kabilang dulo ng sofa. Nanunood ka ng ganyan? Tanong niya. Oo. Napakaseryoso niya na. Bigla niyang kinuha ang remote at pinalitan ng channel. Napili niya ang isang comedy show. Mas maganda to, sabi niya. Napatawa ko. Mahilig ka talaga sa comedy, no? Siyempre, ayoko naman maging boring ang buhay dito, no? Habang nanunood kami, napansin kong paminsan-minsan ay tumatawa siya habang bahagyang hinahampas ang braso ko. Hindi ko alam kung bakit, pero tuwing nangyayari iyon, parang mas lalo kong naiilang. Siguro dahil hindi ako sanay sa ganung closeness. Isang hapon naman, umuwi ako galing sa eskwela. Nadatnan ko siyang nagluluto sa kusina. David, naku saktong-sakto, tikman mo nga tong niluto ko. Inabot niya sa akin ang kutsara. Pagkatapos kong tikman, sinabi ko na sakto lang. Talaga? Lumapit siya sa akin. Masarap ang luto ko, no? At doon ko napansin kung gaano kami kalapit sa isa't isa. Halos magkadikit na kasi ang mga balikat namin. Bigla tuloy akong nailang kaya napaatras ako ng kaunti. Napakingiti lang to. Bakit parang kinakabahan ka? Hindi naman. Sigurado ka ba? Hindi ko alam kung biro lang ba yon o may ibang ibig sabihin.
Pero isang bagay ang sigurado ko. Habang tumatagal na kaming dalawa lang ang magkasama sa bahay, mas nakikilala ko si Ate Donna. Hindi lang siya maganda at mabait. May kakaiba rin siyang aura. Yung tipong madaling lapitan pero napakahirap intindihin. Minsan kasi parang ate ko siya. Minsan naman parang kaibigan. At minsan hindi ko maipaliwanag. Isang gabi, habang nagliligpit kami ng mga pinagkainan, bigla niyang sinabi ang isang bagay na hindi ko inaasahan. David, biglang sabi niya, tingin mo ba masama akong babae? Napatingin ako bigla sa kanya. Bakit mo naman nasabi yan? Saglit siyang natahimik bago ngumiti. Wala lang, naisip ko lang. Hindi ko alam kung bakit pero parang may lungkot ang mga mata niya. At doon ko unang naisip na baka marami pa akong hindi alam tungkol sa babaeng kinakasama ng kuya ko. At hindi ko rin alam na sa mga sumunod na araw, may mangyayaring karanasan sa pagitan naming dalawa na hindi ko makakalimutan. Sabado noon at wala akong pasok. Halos buong hapon akong nasa covered court ng barangay para maglaro ng basketball kasama ang mga kaibigan ko. Pagdating ng 6:00 ng gabi, tsaka lang ako nakauwi sa bahay. Pagpasok ko pa lang sa gate, ramdam ko na agad ang pagod. Basang-basa ng pawis ang t-shirt ko at medyo hingal pa ako. Pagkabukas ko ng pinto ng bahay, agad kong napansin si Ate Donna sa may sala. Nakaupo siya sa may sopa habang may hawak na baso at isang bote ng alak sa mesa. Napatingin siya sa akin mula ulo hanggang paa. Parang matagal bago siya nagsalita. Grabe, mukhang todo laro sabi niya habang nakangiti. Napakamot ako sa ulo ko. Nagbasketball lang ate, sagot ko. Napansin ko rin na parang matagal siyang nakatingin sa akin. Lalo na sa mukha kong pawisan. Pawis na pawis ka, sabi niya. Tapos napansin ko ang hawak niyang bote. Oh, umiinom ka pala, sabi ko. Tumango siya habang tinaas ng bahagya ang baso. Oo, pantanggal lang ng inip. Ngumiti siya ng pilya. Gusto mo ba akong samahan? Natawa ko ng bahagya. Maliligo lang muna ako. Okay, sige. Hintayin kita, sagot niya. Umakyat ako agad sa kwarto para maligo. Ramdam ko ang lamig ng tubig sa katawan ko habang hinuhugasan ng pawis at alikabok galing sa laro. Habang naliligo ako, hindi ko maiwasang maalala ang tingin ni Donna kanina. Hindi ko alam kung bakit pero parang may kakaiba sa paraan ng pagtingin niya. Pagkatapos kong magbihis ng malinis na t-shirt at short, bumaba ako ulit sa sala. Nandun pa rin siya sa may sofa. May 2 ng baso sa may mesa. Oh, bilis mo sabi niya. Umupo ako sa kabilang dulo ng sofa. Hindi naman ako sanay uminom, sabi ko. Okay lang yan, konti lang naman Binuhusan niya ako ng kaunti sa baso. Ang boring kasi ngayon dito sa bahay, sabi niya. Napakatahimik talaga dito kapag wala si kuya. Sabi ko dito. Oo nga sabi niya habang nakatingin sa baso niya. Sandali kaming natahimik. Pagkatapos ay siya ang unang nagsalita ulit. So, kumusta naman ang college life mo? Tanong niya. Okay naman, medyo mahirap lang talaga minsan. Anong course mo nga ulit? Business management. Sabi niya habang tumatango-tango. Maganda yan. Uminom siya ng kaunti sa baso. Napansin ko parang mas nagiging relax ang kanyang kilos habang tumatagal. Alam mo, sabi niya pagkatapos ng ilang sandali, buti na lang nandito ka. Bakit naman? Kasi kung hindi baka mabaliw ako sa katamikan ng bahay niyo. Natawa ko. Hindi ka ba sanay mag-isa? Saglit siyang natahimik bago sumagot. Sanay ako pero dito sa Pinas iba. Malungkot. Napansin kong parang nagbago ang tono ng boses niya. Mas mababa at mas seryoso. David,
Sabi niya bigla. Alam mo bang may anak na ako? Oo, nabanggit na yun ni kuya dati. Tumango siya. Lalaki, 11 taong gulang na ngayon. Nasan siya? Saglit siyang tumingin sa malayo bago sumagot. Nasa poder ng tatay niya. Napakunot ang noo ko. Hindi siya sumama sa'yo? Umiling siya. Hindi Tinungga niya ulit ang baso. Parang mas mabigat ng aura niya ngayon kumpara kanina. Alam mo, dati akong OFW. Talaga? Oo, sa Middle East ako nagtrabaho. Nagulat ako. Hindi ko alam yan Ngumiti siya ng mapait. Ilang taon akong nagtrabaho doon. Hindi ko nga nakita ang paglaki ng anak ko. Alam mo kung bakit? Umiling ako. Kasi para sa kanila yung ginagawa ko. Para sa pamilya ko. Huminga siya ng malalim bago nagpatuloy. Pinag-aral ko ang anak ko. Tinulungan ko ang pamilya ng asawa ko. Halos lahat ng kinikita ko pinapadala ko sa kanila. Tahimik lang akong nakikinig. Akala ko okay ng lahat. Sabi niya. Akala ko maayos ang buhay namin. Sandali siyang tumawa. Pero hindi yon masayang tawa. Tas nalaman ko na lang. Niloloko pala ako ng asawa ko. Napatingin ako nun sa kanya. Seryoso? Tumango siya. At alam mo kung anong mas masakit pa? Sabi niya habang nakatingin na siya sa mesa. Alam pala ng pamilya niya. Pinagtatakpan lang nila. Napapailing siya habang napapangiti ng mapait. Habang ako nagtatrabaho sa ibang bansa para sa kanila. Sila naman tinatago ang kalokohan ng asawa ko. Grabe naman, sabi ko. Galit na galit ako noon. Sabi pa niya, hindi na ako bumalik sa abroad pagkatapos noon. Nakipaghiwalay ako sa kanya. Pero, napansin ko ang biglang naging malungkot ang mukha niya. Ang anak ko, ayaw sumama sa akin. Parang biglang naging tahimik ang buong sala. Mas gusto niyang manatili sa tatay niya. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin. Kaya minsan, sabi niya habang nakangiti ng pilit, kapag nakikita mo akong tumatawa o nagbibiro, hindi ibig sabihin noon masaya talaga ako. Doon ko na-realize, Miss Love, sa likod ng pagiging mapagbiro at pilya ni Ate Donna, may malalim pala siyang lungkot na daladala. Saglit kaming natahimik. Pagkatapos ay uminom siya ulit. Mukhang tinatamaan na siya ng alak. Bigla siyang tumingin sa akin. David. Oh, ngumiti siya ulit. Yung pilyang ngiti na niya na nakasanayan ko. Tanong ko lang ano yun? Medyo lumapit siya ng kaunti habang nakatingin ng diretso sa mga mata ko. Ikaw ba? Saglit siyang tumawa. May karanasan ka na ba sa babae? Para akong biglang natulala sa tanong niya. Ano? Tumawa siya ng marahan. Grabe ka naman. Napakasimple lang ng tanong ko. Hindi ko alam kung saan ako titingin. Wala pa nga Sagot ko rin sa wakas. Talaga? Tumango-tango ako. Ngumiti siya ng malawak. Interesting. Napakamot tuloy ako sa ulo ko. Bakit mo naman naitanong yan? Sumandal siya sa may sofa habang nakangiti. Wala lang. Saglit siyang tumingin sa akin mula ulo hanggang paa. Curious lang ako. At sa paraan ng pagtingin niya sa akin ng mga sandaling yon, hindi ko maiwasang maramdaman na parang may ibang ibig sabihin ang tanong niya. Pero alam mo, mahirap ang walang alam, lalo na't college ka na. Sabi niya habang iniikot-ikot ang baso sa kamay niya. Baka iwan ka pa ng girlfriend mo niyan kapag nagkataon, kasi wala kang alam. Napakamot ako sa ulo ko. Yun nga ang problema ko Sagot ko. Natatakot akong manlikaw. Napakunot ang noo niya. At bakit ka naman matatakot? Baka mabasted ako Napahagalpak siya ng tawa, Miss Love. Sus David, sabi niya habang hinampas ng mahina ang braso ko.
Sa laki ng katawan mo na yan, ganyan ka katorpe? Napangiti na lang ako nang nahihiya. Hindi naman kasi ako sanay. Tinitigan niya ako mula ulo hanggang paa. Ngayon alam ko na, sabi niya habang nakangisi. Magkapatid nga kayo ng kuya mo. Napatingin ako sa kanya. Bakit? Pareho kayong torpe eh. Natawa siya ng bahagya. Talaga ba? Oo. Alam mo bang ako pa ang naunang magbigay ng mali siya sa kuya mo? Napatigil ako. Ano? Tumawa siya ulit habang umiinom ng kaunti sa baso. Kung hindi ako ang unang kumilos noon, baka hanggang ngayon wala pa rin nangyayari sa amin. Ganun siya katorpe. Mas torpe pa sa'yo. Sagot niya habang nakangiti. Paano nangyari? Sumantal siya sa may sofa habang nakatingin sa kisame na parang may inaalala. Alam mo, matagal na kaming magka-chat ng kuya mo. Matagal na rin kaming nakikita-kita. Sabi niya, pero puro lang siya tingin. Hindi siya marunong gumawa ng move. Napangiti siya habang nagkakwento. Kaya isang araw, ako nang lumapit sa kanya. Talaga? Tumango siya. Oo, at kung hindi ko ginawa yon, baka hanggang ngayon magkaibigan pa rin kami. Nagtititigan, nagpapakiramdaman. Napailing ako habang natatawa. Ang tapang mo naman. Ngumiti siya ng pilya. David, minsan kailangan mo talagang maging matapang. Kung gusto mong makuha yung gusto mo. Tahimik kaming dalawa sandali. Pagkatapos ay sinabi niya ulit, David, kapag dumating ang tamang babae sa buhay mo, huwag kang matakot. Tandaan mo yan. Tumango lang ako. Medyo umiikot na rin ang ulo ko dahil sa alak. Kahit konti lang naman ang nainom ko. Maya-maya pa ay nagpaalam na siya. O siya, sige na, matulog na tayo. Sabi niya habang tumatayo. Tumango naman ako. Good night, Ate Donna. Good night, David. Pumunta na kami sa kanya-kanya naming silid. Nahiga na ako sa kama ko pero hindi ako makatulog agad. Paulit-ulit sa isip ko ang mga sinasabi niya kanina. Yung mga biro niya, yung mga tingin niya, at yung tanong niya kung may karanasan na ba ako sa isang babae. Napapabuntong hininga talaga ako. Lumipas pa ang halos isang oras, pero gising na gising pa rin ako. Tumingin ako sa cellphone ko. Mag-aalas 12 na pala ng gabi. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko noon. Pero bigla akong bumangon mula sa kama. Lumabas ako ng kwarto at naglakad papunta sa kabilang pinto ng hallway. Ang kwarto ni Donna. Huminga muna ako ng malalim bago kumatok. Ilang sandali lang bumukas ang pinto. At doon ako napatulala. Kagagaling lang ni Ate Donna sa pagligo. Basang-basa pa ang buhok niya at nakasuot siya ng simpleng night dress. Mukhang nagulat din siya nang makita niya ako. Oh, sabi niya habang nakataas ang kilay. Natulala ka na. Napakamot ako sa ulo ko. Sorry. Ngumiti siya ng pilya. May kailangan ka? Tumango ako. Oo eh. Binuksan niya pa ng kaunti ang pinto. Ano yun? Sandali akong nag-isip bago nagsalita. Gusto kong magkaroon ng unang karanasan. Napakunot bigla ang noo niya. Ha? Hindi yung iniisip mo agad. Dagdag ko agad habang namumula ang mukha ko. Tumawa siya. Kalma ka lang. Huminga ako ng malalim. Gusto ko lang mawala yung kaba ko. Sabi ko, yung parang nanginginig ako kapag naiisip ko na mandiligaw ako o lalapit na ako sa babae. Tumingin siya sa akin ng matagal. Kaya mo ba akong tulungan, Donna? Napayuko ako. Hindi mo naman siguro ako pagtatawanan, no? Natahimik pa siya sandali. Pagkatapos ay ngumiti. Ang kulit mo talaga, David. Napakamot ulit ako sa ulo ko. Pasensya ka na. Sumandal siya sa pintuan habang nakangiti. Alam mo ba kung gaano ka ka-innocent? Hindi ko alam kung compliment ba yun o insulto. Tumawa siya. Relax ka lang.
Tiningnan niya ako mula ulo hanggang paa. Sigurado ka ba sa gusto mo? Tumango ako. Oo, gusto ko lang matuto. Ngumiti siya ng bahagya. Grabe parang teacher lang ang peg ko dito Napangiti rin ako. Sabi mo nga kanina, minsan kailangan ding maging matapang. Napailing siya habang natatawa. At ginamit mo pa talaga yan laban sa akin. Sandali siyang nag-isip, pagkatapos ay bumuntong hininga. Sige na nga. Pero isang bagay muna. Ano yun? Walang sisihan Deal. At ngumiti siya. Pagkatapos ay umatras siya ng kaunti at binuksan ng mas maluwag ang pinto. Halika muna dito. Medyo kinakabahan akong pumasok sa kwarto niya. Tahimik ang paligid. Maririnig lang yung mahihinang kuliglig sa labas. Umupo siya sa gilid ng kama habang nakatingin sa akin. So, ano ba talagang gusto mong matutunan, David? Tanong niya. Hindi ko agad siya nasagot. Napakamot na naman ako sa ulo ko. Napapailing siya habang natatawa. Grabe, ang torpe mo talaga. Sinabi ko naman na kasi sa'yo Halika na nga dito. Sabi niya habang inaabot ang kamay ko. Nagulat ako pero lumapit ako. Barahan niyang hinawakan ng kamay ko. Relax. Yun ang una mong gagawin. Sabi niya. Hindi ko alam kung bakit pero biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Ganito. Sabi niya. Kapag may gusto kang babae, huwag kang matakot lumapit. Napakasimple lang, di ba? Napatingin ako sa kanya. Ganun ba talaga kadali yun? Ngumiti siya. Oo naman. Tapos saglit kaming nagkatitikan. At ang mga sandaling yun, Miss Love, may kakaibang tensyon sa pagitan naming dalawa. Hindi ko alam kung sino ang unang kumilos noon. Basta ang alam ko, hinalikan niya ako at tumugon ako. Gayahin mo lang ako. Lahat ang gagawin ko para mabilis kang matuto. Hindi ko makakalimutan ang gabing iyon, Miss Love. Isang karanasan na si Ate Donna ang nagparana sa akin. Nang gabing iyon, sa katahimikan ng gabi habang wala si Kuya, may nangyari sa pagitan naming dalawa na hindi ko kailanman makakalimutan. Lumipas ang mga buwan pagkatapos ng gabing iyon at sa totoo lang, isang beses lang talaga nangyari yun sa pagitan namin ni Ate Donna. Hindi na yon naulit pa. Tama na raw ang isa at baka raw mamihasa ako. Baka mamaya magalit ng kuya. Pagkatapos ng gabing yun, parang walang nagbago sa amin. Bumalik kami sa dati at naging magkaibigan pa nga kami. Yung tipong close na close. Minsan nagbibiruan pa rin kami sa sala. Sabay kaming kumakain, sabay nanonood ng TV. Pero pareho naming alam na hanggang doon na lamang yun. At itatago namin ang lihim sa pagitan lang naming dalawa. Isang lihim na hindi kailanman dapat malaman ng kuya ko. Hindi na rin namin pinag-usapan yun. Parang tahimik lang naming napagkasunduan na iwanan na yun sa nakaraan. Habang tumatagal, naging mas busy ako sa school. 4th year college na ako noon kaya mas marami ng requirements at projects. Hanggang sa dumating ang araw na may gustong-gusto akong ikuwento kay Ate Donna. Hapon noon, nang umuwi ako galing sa school, nadatnan ko siya sa kusina na nagluluto. Ano yan? Mukhang masarap Sabi ko habang sinisilip ang kaldero. Sinigang, favorite ng kuya mo. Gumiti ako. May sasabihin pala ako sa'yo, Donna. Napatingin siya sa akin. Ano yun? Hindi ko napigilang mapangiti. May girlfriend na ako. Sandaling natahimik si Donna. Pagkatapos ay bigla siyang napangiti ng malawak. Talaga? Tumango ako. Oo naman. Nilapag niya ang sandok at lumapit sa akin. Wow Sabi niya habang bahagyang hinahampas ang balikat ko. Hindi na pala torpe ang batang to. Napakamot ako sa ulo. Medyo. Ano naman pangalan? Angela. Maganda ba? Oo naman. Napailing siya habang nakangiti.
Ang katawan, maganda ba? Oo naman, pipili ba ako ng hindi? Tingnan mo nga naman oh. Sabi ko sa iyo huwag kang matatakot. Totoo nga ang sinabi mo. Sagot ko. Masaya si Donna para sa akin. Kitang-kita ko yon sa mga mata niya. Lumipas pa ang ilang linggo, dumating yung araw na pinakahihintay niya. Ang pag-uwi ng kuya ko mula sa barko. Maaga pa lang ay abala na si Donna sa bahay. Naglilinis, nagluluto, at kung ano-ano pa. Halatang excited siya sa pag-uwi ni kuya. Bandang hapon, dumating si Kuya Benedict. Pagpasok pa lang niya ng bahay, ay agad na silang nagyakapan at naghalikan. Miss na kita, sabi ni kuya. Miss na miss din kita, sagot naman ni Donna. Natawa pa nga ako habang pinapanood sila. Uy, nandito pa ako no? Sabi ko. Lumapit si kuya sa akin at tinapik ang balikat ko. Kumusta David? Ayos lang. Kinagabihan, may balak din akong ipakilala. Bandang 7:00 noon ng gabi, dumating si Angela sa bahay. Kuya, ito yung sinasabi ko, girlfriend ko. Ngumiti si Angela. Magandang gabi po. Magandang gabi rin, sagot ni kuya. Masaya ring tinanggap ni Donna si Angela. Ang ganda mo naman, sabi ni Donna habang nakangiti. Salamat po. Habang kumakain kami ng hapunan, puro kwentuhan lang ang nangyari. Napakasaya ng gabing yun. Bandang 8:30, nagpaalam sana o magpapaalam na sana si Angela na umuwi na. Pero agad siyang pinigilan ni Donna. Ano ka ba? Dito ka na matulog. Sabi niya. Po? Gabi na kasi baka mamaya mapahama ka pa sa labas. Napatingin si Angela sa akin noon. Sige na, may extra room naman sabi pa ni Donna. Sa huli pumayag din si Angela. Bandang 9:00, nagpaalam na si kuya na papasok na sila ni Donna sa kwarto. Ako at si Angela ay naiwan muna sa sala. Habang nagkukwentuhan kami, biglang may narinig kaming ingay mula sa kabilang silid. May hinang tawanan na parang nagkukulitan. Alam ko namang miss nilang isa't isa. Hanggang sa maya-maya, tumahimik ng paligid at kakaibang ingay na ang narinig namin. Napatingin ako nun sa kisame. Napailing ako ng bahagya. Bigla ako nakaramdam ng init. Kilala ko si Donna at alam kong sinasadya niya yun. Binibigyan ako ng dahilan para gawin ko rin yun kay Angela. Napatingin sa akin si Angela. Okay lang ba sila? Napangiti ako ng kaunti. Oo, wag mo silang intindihin. Pero sa loob-loob ko, kinakabahan na ako. Parang gusto niyang ipaalala sa akin ng isang bagay. Parang gustong malaman ni Donna kung epektibo ba ang isang gabi niyang pagtuturo sa akin noon. Napangiti ako ng bahagya. Pagkatapos ay tumingin ako kay Angela. Angela, sabi ko. Tara sa kwarto ko. Namula siya ng bahagya. Ha? Mag-uusap lang tayo. Sabi ko habang nakangiti. Saglit siyang nag-isip. Pagkatapos ay tumango. Okay, sige. Pumasok kami sa kwarto ko. Tahimik ang paligid. Doon kami nag-usap ng mas matagal. At ng gabing yon, sa wakas, nawala na rin ang kaba at takot na matagal kong dinadala. Nung alikan ko si Angela, medyo nangangatog pa ako noon, pero kayang-kaya ko na. At lahat ng natutunan ko kay Donna, ginawa ko kay Angela. Hanggang sa paglipas ng panahon, mas naging totoo ang relasyon namin ni Angela. At alam kong mas naging handa na ako sa mga susunod na hakbang sa buhay ko. Kinabukasan nga noon, habang nag-almusal kami, nilapitan ko si Donna sa kusina. Donna. Umiti ako. Salamat Napataas ang kilay niya. Para saan? Sa lahat. Sandali siyang tumingin sa akin. Pagkatapos ay napangiti rin siya. Congratulations, sabi niya habang marahang tinatapik ang balikat ko. Hindi ka na torpe, David. Natawa ko sa sinabi niya. At mga sandali yun, Miss Love, naging tuluyan nang naging maayos ang lahat. At pagkalipas nga ng ilang buwan, may isa pang magandang balita ang dumating sa pamilya namin. Isang umaga,
Excited na lumapit si kuya sa akin. David, sabi niya, may sasabihin ako. Ano yun kuya? Ngumiti siya ng malaki. Magiging tatay na ako. Nagulat talaga ako noon. Talaga? Tumango siya. Oo, buntis na si Donna. Hindi ko napigilang mapangiti. Sa wakas, nagkaroon din ng anak ang kuya ko sa edad na 41. At nang makita ko si Donna sa sala, nakangiti rin siya habang hinahaplos ang tiyan niya. Nang mga sandaling yun, naisip ko, minsan may mga bagay sa buhay na mas mabuting manatili na lang sa nakaraan. Dahil ang mahalaga, sa huli, naging masaya ang lahat. Hanggang dito na lamang po ang aking istorya. Muli, ako po si David.